kami dito sa Villasis. Mga Bajak, dito na kami sa Urdaneta. Time check 5:15, Urdaneta City. Mga Bajak, nandito na kami sa Binalunan. Oh, Jollibee, Macdo, mag best friend. Time check 5:40. Oh, idol. Sige. Pasarobyo na kami. Time check 5:55. Mga Bajak, nandito na kami sa season. Time check 6:35. May kasama kami dito. Dik-dik? Sinong dik-dik? Ah, dik-dik. Dandan. Bongbong. Bongbong. Idol. Bongbong. Baron. Bro. Si Idol Isaac. Good morning, sir. Oo, tama. Todo training ka, pare. Ang dumi ng bike. Ang dumi ng bike. Todo lang. Hindi kasi kaso at wala nung nagkuhan tayo doon. Doon, lasyon. Oo, wala nang tinampak ko na lang doon. Rock Shack Revelation. Silo yung. Hindi, ganda. Kaso parang malaking party tayo. Kapitan dito sa... Kapitan dito sa Paldo. Tingnan mo yung tire niya, oh. Pagdito ko na. Gobernador. Na-promote ka na. Tayo nga rin na. Tayo, yeah. Saka pare. Yan si Idol Eduardo. Ah. Good morning, Idol. Diba? Mahirap mag-ride ng buto. Bobis lang. Ha? Bobis pa lang. Hindi yun, bobis lang. Let's go. Let's go. Diretso. Diyan na tayo dumaan mamaya. Kauwi. Okay. Okay. Hello, madam. Ingat. Hoy, La Union na kami, oh. 7:05. Ayos. Maspag na. Good morning. Open na. Open na, sir. Good morning. Yes, sir. Pwedeng magpa-tune up. Sir, ready na ba yung kape natin? Hello. Good morning. Hello, good morning. Pa-tune up natin ulit para ano, maging swabe. Parang may tumutunog eh. Parang may sumasayad. Kumakain kayo mga kasama namin. O mga
Papa Jack. Maganda dito, kompleto. Kay Sir Edwin. Kompleto mga gamit dito pag ano. So, dito yung mga takbuhan ng mga talang gusto magpaayos. Sa Fiesta, kompleto. Yung quality yung ano gawa nila dito. Meron ako ngayon yan. Bike fix. Dito pinanganak yung bike ko. Dito ginawa. A few moments later. Oh, dito na kami sa arko ng ano, Benguet. Anong oras na? 7:50. Oh, selfie? Sabi ko yung paakyat. Dito, papunta rito. Hindi ko pa binakton ko eh. Laging paganon ako palagi eh. Tirahin natin. Tirahin na natin. Balikan na lang namin yung Lion head. Oh, nakabiglang kumagat. Parang dito kami naman ng kawi. Siguro, kasi maladalan. Hanap nito. Hehe. Kunat mo kunat. Uy, ayan, ahon. Oh no! Palaban tayo dito. Bilisan ko tayo, video ko yung nasa baba. Grabe dito. Ang dulas pa. Lakas ni Idol oh. Dumudulas yung tire ko. Kuha muna tayo ng energy. Grabe. Grabe naman dito. Woo!
Sobrang hingal ko na. Oh, mati. Ang haba naman nito. Ipon muna ng lakas. Nagulat naman ako dito. Ayan. Dulas. Lapit na. Lapit na. Grabing ahon dito. Oh, kala ko. Oh no! Tapos na. Ay, shout out kay Cyril Boys. Ahon pa! Ahon pa! Ahon pa! Grabe ka, Toy! Diyan ka mo kasi ka... Diyan ka mo kasi ka ahon. Nagkaroon kayong bagyo mo, Toy! Nakiktuta garot. Nagulat ako. Grabe pala yung ahon dito. Bravo. Grabe yung ahon, Toy. Ayan na sila! Hindi kaya! Team Budol to! Nabudol! Maganda na yung sigurado! Nabudol kami dito Bulaga! Nabudol ang manambubudol! Nabulaga kami dyan si sir! Ayos na budol.
Ganda ng ano, daming puno. Nakiktot. May trail. Ang ganda dito. Woo! Grabing ahon. Oh, may motor. Sana uuwi pa tayo mamaya. Dati pala yung mag-ingati dyan, champion na. Oh, yan ang mahirap oh. Grabe naman yan na daan. Grabe namang daan na to. Oh. Grabing daan to ah. Narigriyat to yan. Dito yung nagrugi. Talagang nadiretso dati ng kiyatan. Ay, Pakastay. Mas maganda pala doon. Pakastay kami kasi na hindi kasi kaya tayo ganito pa uwi tayo palagi. grabe tong daan na to ah. Pero pag doon pala madaling akyatin. Kasi halos pumadyak mo eh. Oh, view. Pero dami nga mapay talaga diretso. Dahan. Dito lang sa gilid. Dahan. Oh, kuha kayo sa video. Dahan. Oh. Grabe oh. Grabe yung dalan. Oh. Lupasti tayo ganyan, narigrigat. Oh, dito daw tayo dadan mamaya. Dahan-dahan lang, basta dahan-dahan. Alalay sa preno. Sige. Basta alalay. Oh, sige. Lol. Right. Layo ako tumayo pare kasi Ay, may dumiretso kayo dyan eh. time check. 8:30. Barangay Cuenca. Pugo La Union. Ayun. Pugo La Union kami. Sakit ti mata. Awanti ko am. Na. Bagyo. Hindi, nakapasok kami dyan. Dyan ang libre. Ha? Ayos. Ayos boss. Dick, Dan. Oh, maganda. Sige. Hindi ba? Sige. Sige. Huwag walang atrasan.
Tawagan mo na si Tantare. Ayun o, wala kami dito. Idol, sulitin na natin. Tagal tayo, sabi ka. Sige, Sige. ilaw kayo. Meron. Sabi mo, training, kaya nga pagkat hospital eh. Training. Natawaran nga ako nung nandun kanina sa likod. Kasi gumagano'n ako sa hirap. Hindi naman ako nag-change gear. Relax lang muna para hindi kayo ma-cramps na ngayon. Pare, number 3 lang pinakamataas. Gusto nyo sa asin eh. Oh. Asin. Ano pa rin? Gusto nyo sa asin. Bro, tunnel. Tunnel. Namnama, diretso tayo asin. Tunnel sabay asin. Ganda kami. Puas. Let's go. Sayang hindi ko makuhanan yung ayos. May experience na. Di palit alalay lang tayo. Wala sa plano tong ruta natin Yun ang maganda. Okay, Pugo, Ago, Bagyo, kanan. Ang kami, Bagyo. Kanan tayo, Bagyo. Bagyo ba tayo? Oh, bagyo talaga to. Oh, sige. Oh my goodness. Woohoo! Oh my gulay. Sure ba kayo? Sige. Sure yan. Ako kasi, bigla ako. Bigla ako sa plano nila. Wala sa plano, maganda yun. Ito naman ako naka-training. Iba yung training mo jump. Oh no. Yehoo! Oh, selfie. Relax lang sa mga loob. Oo. Oh, Lion's Head. Oh, Lion's Head now. Oh, Lion's Head. Bakit sinabi ko Lion's Head lang? Oh. Sinabi Lion's Head, ganon. Ayun o. Oh, Lions. Oh, selfie na tayo, Lion. Tama. Oh, Lion. Selfie na. Oh, bakit? Sinabing Lion's Head lang Ketin. Oh, di pare, ito po yun. Oh, nasa Lion. Oh, may Hindi ka dandan. Hindi. Diyan tayo dito. picture. Sakto. Oh. Hindi lang head. Lion's Hole yan. Lions. Welcome to Pugo Central National High School. Time check 9:30. Ingat.
Ingat, boss. Tara. Nakadayod ako niya. Lol. Ganado si Idol Marlono. Ensayado, Idol. Barangay ano tayo? Palina. Napalaban. Sakto. Napalaban yung mga tropa nating enduro rider. Oh, punta tayo dun sa ulap. Ayos ang enduro road. Enduro road. Oh, dami nating kasabayan. So dito pwede nang pumasok para sa bagyo. Pag dito ka. Hindi pa rin pag sasakyan ko, parahin. Hindi kapag nakabay. Hindi pa rin? Pasok. Ano malapit? Yes! Yes, Kalista! Kalista, yes! Woo! Ini, Saan kayo mga boss? Manuel po. San Manuel. Kayo po. Oh. Santa Maria. Pagkasinan po. Oh. Oh, shout out kayo. Check out sa anak ko. Tumakas ka lang. Tumakas ka lang. Naanda na yung palo. Sarang sa ating tulak. Ating tulak. Friendly ka pa dyan mga boss. Sa mga boss. Battery. Tanay-tanay lang. Diretso pa kayo doon. Diretso pa kayo doon. Okay. Power pedal. Dito na lang. Kaya ano paano lang ang YouTube channel mo? Friendly ka pa Jack. Pwede pang dumaan sa kanan. Kaya ako na mamaya. I-upload ko mayang gabi. O kaya bukas. Trendy ka pa dyan. Oo. Battery. 10 25 Nang minuto kayo makakarating mga kasama ko. Hello. Hello po! Shoutout po sa Team Tulak San Fabian! Hello vlog! Layo nyo Saan pa yan pa? Oh, nag-Facebook. Mga mamaw. Hindi po, matsagain lang po talaga kami. Oh, friendly ka pa Jack. O si Idol. Diretso na natin. Diretso, tunnel. Sige. Kung pwede, diretso Bagyo. Oo. Yan bro. Bagyo na. Papasukin tayo. Oo, sige. Woohoo! Lakas. Woohoo! Sana yung dalawa.
Hindi dua. Hanggang doon lang, okay. Oh. Sulit na rin. Malayo pa. Nakalimutan nila. Kapitan ka nila. May kapitan governor ka nila. Walis ka pa. Walis ka kaya na. Titanan lang, sir. Bawal ka. Ay, bawal pa, sir. Ah, ito yung Santa Maria, sir. Santa Maria. Bawal ka. Ay, bawal pa. Nga natin lang, sir. Okay, wala ilay ka, Dok. Ano saan yung Point nyo. Wan, sir. Sana po maintindihan nyo. Ayan, no problem. Nung last week kasi okay lang. Ay, last week. Oo. Parang ano yata, yung mga ano, napansin siguro. Oo. Kasi lahat ng mga bikers, nag-i-stop ko, di ba? Oo nga, sir. Ako rin pag nagbabike ako, kaya alam ko, nakitin sa inyo, kasi trending sa taas, mas magputik ka, mas jolly din, di ba? Tatlo sa na ano, pakipaliwanag lang sa mga kasama natin, baka, Ayan, sir. wala tayong magagawa. Sir, sali ko sa vlog, ah. Ano. Ay, ganun pa. Oo, friendly ka pa, Jack. Okay. Thank you, enjoy mo ulit. Ah, sige. May palina. Taloy, sur. Yung sinasuggest mo, sir Hayase. Sila sir pag nakapunta nung nakaraan. Kasi bakit ba na tayo kung saan tayo pumasok? Okay, sabay na. Okay. Ayos. Ayos, di pababa. Oh, magal yang. Yuhu.
Initin tayo ng checkpoint ah. Oh, may aircon daw doon oh. Dito na kami kakain. Bulaluhan. Andira. Para namin Diyos na nasa mga langit sa tanghali po ito, Panginoon, basta niyo po nawa ang aming pagkain, makapagbigay ng mabuting kalusugan ng tulad ng aming dalangin sa mga sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ay, kainan na. A few moments later. So, salamat sa sponsor. Ito ang Kanganilan. Ha? So, ano nang next na rap? Doon tayo, balik tayo dyan, oh. Ay, ganun? Ganun ba? Saan tayo ngayon? Saan? Sa kabila. Aba, okay, sige. Sa kabila. Basta wag lang abot ng una. Tapos, Diretso na tayo pa uwi. Doon sa may labas natin, doon sa may tulay, doon sa may Katagintingan. okay. Okay, okay. Oh, para walang akyatan. Sige, Oh, para walang akyatan. sige, fight. Hindi pa ako nakadaan doon. Para walang akyatan, para patak. Oo, wala akong kiyatan. Dito, mahaba yan. Ang spelling mo naman. Wow, ang lamig dito. Ingat. Ganda dito, ang lamig. Oh, yan oh, yan oh. Ah, ah. Yan, La Union. Woohoo! Time check, 12:20. Dito kami sa Barangay Tabora, Pugo, La Union. Oh, mga kapadyak. Nandito na kami sa Tubaw. Wala sa plano to, idol. From Tubaw to Tubaw. Ayos. Sulit. Dito sa Tubaw. Woo! Oh, idol. In a wagon ride. Ganda ng view dyan, oh. Saan na kami na napadpad ah. Ganda mo.
Saan to? Ah, Francia Sur. Dito kami papasok sa Francia Sur. Oh, may Kamaling ka na kami lagi ba? Nakalit pa rin ah. Kaya inol na inay. flooded area. Laylayusin. Uy, paano kaya na? Pumasok kami sa Francia Sur. Saan palabas to, sir? Sorry yun lang. Ah, palabas daw kami sa Rosario La Union. Iyo magbaka sa Rasen tayo. Oo. Na-armor tayo dito ba? Nung jakal ba nagnaan? Yung tingap. Off-road pa yamin dato. Off-road. Sa mga wala sinutulos na nagbalimot tayo. Simintado. Pero lang nga nabot ako sa tapat tayo gagawin nga. Tapos bikin mga ito eh. Ganat pa lang. Gawin di. Kinangkay. Dati kami nagdati Arcuna o Victor. Oh. Francia Sur. Bakasyon niya. Maraming chicks doon, bike ko na. Okay na. Ayos. Yuhu! Ay, downhill naman yata to. Ayos. Yahoo! Tara't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha. At magugulat sa makikita ng mata. At kung Umaga dito ah. dadalhin ang iyong paa,
magbike. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hinga. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka na mapagal-bagal pa. Sarap magbike. Dito na yata yung simula ng ano ah. Ang iyong problema, sarap magbike. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng Manatakon. at kung saan ka dadalhin ang iyong Manat idol. Lakas. at magugulat sa makikita at kung saan ka dadalhin ang iyong Kulbot sir. sarap magbike. Mayat si kulbot na. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike. Lobat na yung GoPro ko. Kaya ito na lang cellphone. Iyong pera. Anong bagay ito bro? Barangay sa Takitingan. Saan tayo? Anong Rosario? Rosario na tayo. Woo! Tawa ka. Ay, uwi na. Galing kami guys sa ISN. Sa season. Diretso na to. Season 2 Vilasis. Walang hinto-hinto. Walang hinto-hinto idol. Okay, bye-bye.